magawa tayo ng fake nails. At lagyan ito natin, unang-una, lagyan natin to ng extension. Lagyan natin ng extension guys using glue. Tips with glue. Putulan natin guys, ganun kahaba. Ayan. Yun ang ginagawa ko araw-araw guys, pagagawa ng kuko. Ngayon guys, bawat isa, iba-ibang hugis ang gagawin natin. Katulad nito, ang gawin natin dito ay square. I-flat muna natin dito. Maglagay tayo ng powder guys, and then magawa din tayo ng painted. So unahin natin yung painted. And then natin siya guys. O, diba? Ito guys yung base niya. Ito yung base na maganda sa French nail. Ayan. Diba guys? So after nito, putulin ko siya guys. So depende kung gaano kahaba yung gaano kalaki yung magiging white niya. Depende yan sa magpagawa guys. Gusto nila minsan maliit, minsan naman malaki ang puti. So, ganito guys. After nito, magawa ng lagyan ng puti. O, diba? Diba? Yan ang ginagawa ko guys araw-araw. Kala nyo yung mga mahaba yung kuko. Kala nyo kuko nila yun. Fake nails yung iba guys. Fake na po. Ayun, ayusin natin mamaya yung guys, yung hugis. At saka yung ipapile pa natin mamaya. Minsan lampas-lampas pero don't you worry. Yan. Garden. Ayan. Diba guys? Meron kaming direct na colored powder. Meron din kaming painted. Siya na guys yung kamay ko. Iba kasi yung hahawakan guys pag tao at saka yung gamit ko itong fake nail. Yan guys, ipapile na natin. Unahin natin yung una nating nilagyan. Ito. So ito. Ipapile natin siya. Pasensya na guys, maingay itong fake nail. Ito guys, lalagyan na lang natin mamaya ng shine. Ipintahan natin ng pula yung nandito eh. Kaya pula ang ipinta ko. Pero permanent din siya guys, yung kulay nito. Tapos, yung isa guys, tingnan natin ng kulay ng aking kuko guys. Ito ang sinulay ko kanina. Ibang ganda.